Isang kandidato sa isang maliit na bayan. Gabi bago ang eleksyon may kumatok. Hindi supporter kundi isang lalaking nakaitim na SUV. Iniabot niya ang isang brown envelope. Hindi pera ang laman, kundi listahan ng mga mananaya. Ang pagkakamay na yon, hindi yun alyansa sa kampanya. Yun ay utang na dugo ang katumbas. Bawat panahon ng eleksyon sa Pilipinas, bilyon-bilyong piso mula sa ilegal na sugal, yuweteng, masyao, ilegal na sabong, ay lihim na bumabaha sa mga lokal na kampanya. Ginagawa nilang mga papet ang mga mayor, bodyguard ang mga pulis, at teritoryo ng isang nakatagong imperyo ang buong komunidad. Ngayon, susuriin natin kung paano sistematikong pinupunduhan ng mga sindikato ng sugal ang mga kandidato upang makuha ang monopolyo sa teritoryo. Mula sa ilalim ng lupa na sabungan hanggang sa City Hall, mga ledger na may bahid ng dugo, iligal na taya, mga sirang pangako. Ito ang kwentong hindi kailanman ipapalabas sa campaign ads. Welcome, mga kalam, ito ay kwentong nakakaapekto sa bawat barangay, bawat balota, at bawat kinabukasan na sinisikap nating itayo. Titingnan natin ang hindi nakikitang kamay ng ilegal na sugal na siyang nagdedesisyon kung sino ang magpapatakbo ng ating mga bayan. Hindi ito conspiracy theory, ito ay dokumentadong kasaysayan, mga bulong na paggamin at duguang pagdanak. Bago tayo magpolitika, balikan muna natin ang laro. Upang maunawaan kung paano naging kingmaker ang sugal, kailangan nating malaman kung bakit ang sugal ay napakatindi ang pagkakaugat sa kaluluwang Pilipino. Bago pa dumating ang mga Espanyol, ang ating mga ninuno ay tumataya na sa sabong. Ito ay isang ritual at pagsubok ng swerte. Nang dumating ang mga Espanyol, hindi nila ito ipinagbawal. Pinatawan nila ito ng buwis. Naging regulado ang mga sabungan, ngunit sa ilalim ng mesa, napakalaking halaga ng pera ang nagpapalitan. Doon pa lang may sugal na, may lagay na. Pagkatapos ay dumating ang mga Chino noong panahon ng mga Amerikano, may dalang bagong laro, ang huweteng. Isang larong numero kung saan pumipili ang manlalaro ng numero mula 1 hanggang 27. Pagkatapos ay hihintayin ng bulitas ang mga may numerong bola na binubunot mula sa isang bilao. Pagsapit ng 1930s, kumalat na ang huweteng mula Maynila hanggang sa mga probinsya at naging loterya ng mahihirap. Pero bakit ito iligal? Sa teknikal, ang gobyerno lamang ang maaaring magpatakbo ng loterya. Kaya't ang huweteng ay nag-operate sa mga anino, ngunit may makapangyarihang sangkap. Ito ay hyperlocal. Bawat bayan ay may sariling banker, kabo at mga kobrador na namamahay upang maningil ng taya. Kilala nila ang lahat sa barangay. Ang network na ito ay naging higit pa sa negosyo. Ito ay naging isang anino na infrastruktura ng gobyerno. Alam ng kobrador kung sino ang may sakit o nangangailangan ng agarang pera. Sa isang bansang mabagal ang serbisyo ng gobyerno, ang operator ng huweteng ay nagbibigay ng ayuda, impormal na pautang, bigas sa taggutom o karagdagang konti para sa lamay. Hindi iyon kawanggawa, iyon ay pamumuhunan. Dahil pagdating ng eleksyon, ang kobrador ang nagiging pinakamabisang tagapagkampanya at ang banker ang nagiging kingmaker. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, habang nahihirapan ang Republika ng Pilipinas, sumabog ang ilegal na sugal. Napagtanto ng mga mayor at mga hepe ng pulisya na maari silang mangolekta ng tong, isang proteksyong pabuya, isang two-tier system. Ang gambling lord ay nagbibigay ng pera, ang lokal na opisyal ay nagbibigay ng kaligtasan. Ang kapanganakan ng ledger na may bahid ng dugo. Ang isang operasyon ng huweteng ay hindi maaaring magbahagi ng teritoryo. Kung may dalawang banker sa iisang bayan, magkakaroon ng gulo. Kaya ang unang ginagawa ng isang sindikato ay ang makakuha ng eksklusibong karapatan. At sino ang nagbibigay noon? Ang lokal na punong ehekutibo. Ang gambling lord ay hindi lamang gusto ng isang magiliw na politiko. Kailangan niya ng isang garantisadong walang kompetisyon, kaya sila ay namumuhunan ng malaki sa mga eleksyon. Binibigyan ng sindikato ang kandidato ng malaking war chest, cash, walang resibo. Mananalo ang kandidato. Pagkatapos ay uutusan ng mayor ang pulisya, "Huwag mong galawin si Boss Romy." Kapalit nito, ang mayor ay tumatanggap ng regular na pabuya, 1% ng araw-araw na kita. Patuloy na nag-ooperate ang network ng kobrador at tuloy ang buhay. Ngunit paano kung magdesisyon ang isang mayor na manigil?
Doon nagsisimula ang pag-agos ng dugo. Ngunit bago iyon, kilalanin natin ang pinakatanyag na pagsasama ng politika at hweteng upang maunawaan kung paano nagiging kingmaker ang isang gambling lord. Kailangan mong malaman ang kwento ni Luis Chavit Singson. Nagtayo siya ng isang hweteng empire sa Ilocos Sur at naging isa sa pinakamayaman at pinakakinatatakutang tao sa Hilaga. At pagkatapos ay tumakbo siyang gobernador at nanalo. Sa loob ng maraming taon siya ang hweteng lord at dahil kontrolado niya ang laro, kontrolado rin niya ang mga boto. Ang kanyang network ng mga kobrador ay naghahatid ng mga bayan. Ang mga kalaban ay nadudurog, hindi palaging pisikal, ngunit sa pananalapi at estruktura. Siya ay naging gobernador noong 1992 at lumaganap ang kanyang impluensya. Ngunit ang tunay na malakas na epekto ay dumating noong taong 2000. Si Chavit Singson, noon ay gobernador, ay nagkaroon ng alitan kay Pangulong Joseph Estrada. Isiniwalat niya na si Estrada ay tumatanggap umano ng milyon-milyong piso mula sa hweteng protection money, umabot sa 30 milyon mula sa kanyang sariling operasyon sa Ilocos Sur pa lamang at mula sa iba pang probinsya. Ang pera ay umano'y inihahatid sa mismong palasyo ng Malacanang, hindi ito maliit na korupsyon. Ito ang Pangulo ng Republika, isang dating action star na kilala sa pagganap bilang kampiyon ng mahihirap na umano'y nasa payroll ng sugal. Ang pagsisiwalat na ito ay nagbunsod ng impeachment trial, malawakang protesta, at kalaunan, ang pag-aalsa ng EDSA II na nagpatalsik kay Estrada noong 2001. Ang sandaling iyon ay naglantad sa pyramid structure. Ang mga hweteng lord sa ibaba ay nagpondo sa mga mayor, gobernador at kongresista. Ang mga politikong iyon ay nagpadala ng porsyento pataas sa kanilang mga patron hanggang sa pinakamataas na opisina. Ang parehong ledger na may bahid ng dugo na nagtatala ng mga taya ay nagtala rin ng mga payoff. Pinatunayan ng iskandalong ito ang isang bagay: ang pera ng ilegal na sugal ay hindi lamang isang pangkalahatang istorbo. Ito ang gulugod ng isang pambansang makinaryang pampulitika. Ngunit habang ang Pangulo ay bumagsak, ang sistema ay nakaligtas. Bakit? Dahil ang mga hweteng lord ay hindi nangangailangan ng Pangulo. Kailangan nila ng isang mayor, isang hepe ng pulisya, isang lokal na hukom na magpapadismiss ng mahinang kaso. At pagkatapos ng 2001, ang focus ay bumalik sa lokal na politika. Narito kung paano karaniwang pumipili ng kandidato ang isang gambling lord. Una, sinusuri nila ang kasalukuyang nakaupo. Kung ang nakaupong mayor ay tao na nila at naghahatid, sila ay nagre-refinance. Kung ang mayor ay nagiging hindi kooperatiba, marahil ay magsisimulang mangagaw ng hweteng paraphernalia para pahangain ng media. Ang sindikato ay naghahanap ng isang kalaban. Ngunit hindi lamang kahit sino ang kanilang sinusuportahan. Naghahanap sila ng isang kandidato na madaling maimpluwensyahan, na may personal na ambisyong mas malaki kaysa sa kanyang mga prinsipyo o lubog sa utang. Minsan ay kumukuha pa sila ng isang barangay captain at tinutulungan itong umangat. Lalapitan ng sindikato ang kandidato ilang buwan bago ang pagsasampa ng kandidatura. Sasabihin nila, "Huwag kang mag-alala sa gastos. Sasaluhin namin ang campaign mo. Motorcade, t-shirts, pagkain sa mga tao, pati ayuda sa election day. Kami lahat. Ang kapalit, kapag nakaupo ka na, kami lang ang pwedeng magpalakad ng hweteng sa bayan na ito. Walang iba. Kung may manggulo, ipaubaya mo sa amin o sa pulis na ibibigay namin sa iyo." Ang kandidato na nakikitang garantisadong daan patungo sa tagumpay ay kadalasang pumapayag. Hindi kailangan ng resibo. Walang pangalan sa ledger, numero lamang. Ang kandidato ay nagiging isang asset. Ngunit hindi lahat ng kandidato ay gustong maging papet. Ang ilan ay sumusubok na pagsabay ng dalawa. Tumatanggap ng pera mula sa sindikato habang tahimik na nangangakong magre-reforma. Yun ang pinakadelikadong laro dahil ang mga gambling lord ay may mahabang memorya at isang marahas na sangay ng pagpapatupad. At kapag may pagtataksil na nangyari, ang giyera sa teritoryo ay kumakalat sa mga lansangan. Ang isang teritoryo ng hweteng ay parang prangkisa ng cellphone. Ang magkakapatong na teritoryo ay nangangahulugang mas mababang kita. Kaya ang alituntunin ng bawat sindikato ay isang bayan, isang lord, walang kompetisyon. At upang mapanatili iyon, kailangan nila ng lakas.
Noong 1990s at unang bahagi ng 2000s, karaniwan ang mga episode ng Weteng Wars sa mga probinsyang tulad ng Pampanga, Pangasinan at Cagayan. Ang magkaribal na grupo ay nag-aabangan sa mga kolektor ng isa't isa. Minsan ay naghahagis sila ng granada sa loob ng sabungan kung saan nanonood ang karibal na bunker. Ang mga mamamahayag na naguulat sa mga pagpatay na ito ay kadalasang tumatanggap ng mga banta sa kanilang buhay. Nakausap ko isang retiradong pulis na nagserbisyo sa gitnang Luzon. Hiniling niya na manatiling hindi nagpapakilala. Sinabi niya sa akin, nung bago ako sa bayan, sabi sa akin ng hepe ko, huwag mong gagalawin si Bossing. Lahat ng tauhan natin tumatanggap. Noong una, sinubukan kong manghuli. Kinabukasan ako mismo ang tinawagan ng mayor. Pinatransfer ako. Yan ang ikalawang antas ng proteksyon, ang pulisya. Ang sindikato ay nagbabayad ng regular na kotong sa lokal na istasyon ng pulisya. Ang bawat kobrador ay may dalang maliit na lagay, perang ipamamahagi kung may makasalubong na patrol. Sa maraming bayan, ang buwan ng ambag ng istasyon ng pulisya mula sa gambling lord ay isang bukas na sikreto. Kapalit nito, ang mga pagsalakay ay itinatanghal lamang kapag may karibal na operator na dapat guluhin. Kaya ang batas ay nagiging sandata ng monopolyo. Pinabaligtad ng korupsyon na ito ang sistema ng katarungan. Ang tunay na kriminal ay hindi ang mga naghahagis ng bola. Sila ang pumapatay upang protektahan ang bola. Ngunit ilang gambling lord ang nasa kulungan? Halos wala. Samantala ang mga biktima karibal na kolektor, whistleblower o miyembro ng pamilya ng mga nagprotesta ay dumarami. Hayaan ninyong magbigay ako ng isang pinagsama-samang kaso batay sa totoong mga pattern. Sa San Ricardo, isang bagong mayor ang nahalal noong 2016. Tumatanggap siya ng pondo mula sa nangingibabaw na sindikato, ngunit pagkatapos niyang manalo, nagpasya siyang gusto niyang linisin ang imahe ng bayan. Marahil ay naglalayon sa pwestong kongresista, kaya't tahimik niyang sinabi sa sindikato na ibaba ang operasyon. Ang boss ng sindikato, si Tio Ben, ay hindi nagtalo. Makalipas ang ilang linggo, may bagong duetting group na lumitaw, suportado ng isang karibal na lord. Nagsimula silang maningil sa mismong palengke ng San Ricardo. Inutusan ng mayor ang pulisya na pigilan sila, ngunit ang hepe ng pulisya, na may utang na loob sa orihinal na sindikato, ay nagpatagal. Sumiklab ang putukan sa pagitan ng dalawang sindikato, mga lalaki sa pampublikong palengke. Dalawang sibilyan ang tinamaan. Napagtanto ng mayor na siya ay nakulong. Kung sasagupa siya sa dalawa, ilalantad ng orihinal na sindikato ang kanyang campaign funding. Kung wala siyang gagawin, ang kanyang bayan ay magdurugo. Pinili niya ang katahimikan. Sa loob ng isang taon, naibalik ni Tio Ben ang kanyang monopolyo at ang pampulitikang kinabukasan ng mayor ay nakasalalay sa pananatiling tahimik. Ang ledger na may bahid ng dugo ay may nakasulat na ngayon na kanyang pangalan sa pula. Iyan ang realidad para sa maraming lokal na opisyal. Hindi nila kontrolado ang sindikato ang kumukontrol sa kanila. At kung susubukan nilang lumaya, ang halaga ay maaring kanilang buhay. Noong 2019, isang matapang na hepe ng pulisya sa isang bayan sa Luzon ang humuli ng ilang huweteng collector at isiniwalat na sila ay nasa ilalim ng proteksyon ng mayor. Sa loob ng 48 oras, siya ay tinanggal sa kanyang pwesto at inilipat sa malayong destinasyon. Ang mayor ay nanalong muli ng landslide, suportado ng parehong network. Ngayon ay pumasok tayo sa puso ng usapin, ang araw ng eleksyon. Bakit ang pera ng sugal ay napakadaling nagiging boto? Dahil sa 500. Sa maraming mahihirap na komunidad, ang eleksyon ay hindi tungkol sa plataporma. Ito ay tungkol sa kaligtasan. Isang kobrador o isang leader ng barangay ang bumibisita sa bahay sa bisperas ng eleksyon. Nay, ito po yung tulong ni Mayor para sa atin. 10 kilong bigas dilata at 500. Basta siya lang po ang tandaan niyo sa balota. Ang pera ng mga sindikato ng sugal ay nagpapagatong dito sa isang pang-industriyang antas. Dahil ang operasyon ay cash-intensive, araw-araw, meron silang tambak na hindi matukoy na cash na nakahanda. Hindi nila kailangang nakawan ng bangko. Sila ang bangko. Ang kandidato ay hindi humahawak ng pamamahagi. Ang network ng kobrador ang gumagawa nito.
Kaya ang kandidato ay nananatiling maaring mag-deny habang ang sindikato ay naghahatid ng mga boto. At narito ang madilim na sikolohiya, ang botante ay nagiging invested. Kapag tinanggap mo ang pera, nakakaramdam ka ng utang na loob, nagpapasalamat ka. Maaari mo pang ipagtanggol ang kandidato sa kalaunan. At kapag nanalo ang kandidato, magpapatuloy ang operasyon ng sugal na nangangahulugang mananatiling may trabaho ang kobrador, na nangangahulugang patuloy na nakakakuha ang komunidad ng maliit nilang ayuda at araw-araw na pag-asa na manalo sa taya. Humihigpit ang siklo ng kahirapan at pagdepende. Ngunit hindi ito tumitigil sa 500, mayroon ding dagdag bawas ang sistematikong pandaraya kung saan ang mga tauhan ng sindikato ay nag-a-adjust ng bilang. Dahil sa mahigpit na karera, hindi sapat ang pagbili ng boto. Kailangan mo ring tiyakin na mabibilang ang mga ito. Ang pera ng gambling lord ay maaaring bumili ng katahimikan o aktibong kooperasyon ng mga opisyal ng eleksyon. Ito ang dahilan kung bakit sa ilang mga bayan, ang parehong pamilya ay nananalo dekada pagkatapos ng dekada. Ang pera ng sugal ay lumilikha ng isang hindi masirang kuta. Ang mga kalaban na walang suporta ng sindikato ay hindi kayang lampasan sila sa gastos. Ang mabubuting kandidato, tapat na profesional, ay madalas sumusuko. Hindi ko sinasabing ang bawat mahirap na botante ay walang sariling desisyon. Marami ang lumalaban. Maraming komunidad ang nag-oorganisa upang tanggihan ang maruming pera. Ngunit ang istrukturang presyon ay napakalaki. Kapag wala kang trabaho, tatay kang may anak na may sakit, ang hirap tumanggi. Ang mga gambling lord ay sinasamantala ang mismong kawalan ng pag-asa na tinutulungan nilang mapanatili. Noong 1987, pagkatapos ng EDSA Revolution, sinubukan ng gobyerno na pigilan ang huweting sa pamamagitan ng pagpapakilala ng Small Town Lottery, STL. Napakatalino ng ideya. Gawing legal ang larong numero, hayaan ng gobyerno na magregula nito at patayin ang mga illegal na operator. Sa una, ito ay tila nangangako. Ang lisensyadong STL operator ay pinahintulutang mangolekta ng taya at ang kita ay para sa kawanggawa at mga programa ng gobyerno. Ngunit ano ang nangyari? Ang parehong mga gambling lord ay kinuha lamang ang mga prangkisa ng STL. Sila ang may network, capital at koneksyong pampolitika. Ang ilegal na kingpin ay naging legal na may-ari ng prangkisa at kadalasan ay nagpatuloy sa pagpapatakbo ng isang paralel na illegal na juweteng sa gilid o minamanipula ang draw o hindi binabayaran ng kita. Sa maraming lugar, hindi winakasan ng STL ang juweteng. Binigyan ito ng pinaputing mukha. Ang mga kobrador ay may dalang ID card na ngayon, ngunit nasa ilalim pa rin ng parehong bossing. Ang mga monopolyo sa teritoryo ay nanatili. Ngayon ay protektado ng kontrata ng gobyerno. At ang makinarya ng pagpopondo sa politika ay patuloy na umiikot. Ang ilang STL operator ay lalong yumaman gamit ang kanilang legal na takip upang magpadala ng mas maraming pera sa mga eleksyon. Ngayon ay may mas kaunting takot sa pagsalakay dahil mayroon silang prangkisa. Hindi ito nangangahulugang lahat ng STL operator ay masama, ngunit ang sistema ay may malaking depekto. Mahina ang mga audit at ang kontrobersiya sa peryahan ng bayan ay nagpakita kung paano masususpindi ang mga lisensya sa gitna ng mga paratang ng korupsyon. Ang tunay na reforma ay nangangailangan ng higit pa sa isang prangkisa. Kailangan nitong putulin ang ugnayan sa pagitan ng politika at pagpapatupad ng sugal. Nangangailangan ito ng isang malayang puwersa ng pulisya, isang batas sa campaign finance na may tunay na ngipin at isang kultural na pagbabago kung saan ang mga botante ay tumatanggi sa kamay na nagpapakain sa kanila ng maruming pera. Hanggang noon, ang mga ledger na may bahid ng dugo ay patuloy na mapupuno. Ang siklo ay ikot. Sabungan hanggang City Hall, juweteng lord hanggang kongresista, 500 hanggang katahimikan. Kaya ano ang magagawa natin? Nagsisimula ito sa kamalayan. Kapag nakakita ka ng isang kandidato na gumagastos ng labis, itanong mo, saan galing ang pera? Kapag inalok ka ng kobrador ng campaign t-shirt, tandaan mo ang halaga. Hindi ang tela kundi ang kalayaang nawala. Suportahan ang mga citizen watchdog groups. Pilitin na ang mga campaign finance statements ay maging publiko at ma-audit. Gumamit ng social media upang ilantad ang mga anomalya.
nang manatiling ligtas. Kung ikaw ay isang kandidatong may konsensya, alamin na ang pagtanggap ng envelope na iyon ay magmamay-ari ng iyong kaluluwa. Ang pagbabago ay mangyayari lamang kapag sapat na tao ang nagsabing, "Tama na." Ang madilim na kasaysayan ay mahaba, ngunit ang kasaysayan ay patuloy na isinusulat. Ikaw ang susunod na boto. Ikaw ang susunod na kandidato. Ang tanong, magpapaloko ka ba ulit? Kung ang video na ito ay nagmulat ng iyong mga mata, mangyaring mag-like at mag-share. Mag-subscribe para sa higit pang malalalim na kwento. Hanggang sa susunod, ingat at maging mapanuri